Nimbag, grabe tayo amin gagayam ken kakapsat. Ato man ni pagayam nyo ni Romel umugit nga umay pagkita ken umiliw dito sa ngwanan nyo tangagundaway. Ket sabay kumatat na kay manen iti salunat nga kasasaad itatanga kanito. Thank you manan kada kita'y nag-share, nag-subscribe iti YouTube channel ko. Kaya kumusta met iti pandemic, COVID-19, di na lugar tayo gagayam ken kakapsat. Kaya kalaw-kalaw para hindi pumanaw. Kailangan natin mag-exercise every day. Mag-take ng vitamins. Vitamin G with calamansi, paminsan-minsan. Kaya tagitay matkayat natin yung-sponsor iti Numutubiyang. PMDAP lang gagayam ken kakapsat. Prodigious lang naman. Kablawak mangnurod kita inayat nga sumusuporta iti Numutubiyang. Kablawak man dagiti kakadwak iti Libre and Security Agency. Headed by Manager Mark Tony Murao. Hello kini Ma'am Marinette Murao. Kasamit ka ni Ma'am Edna Tejano, kini Ma'am April Joy Tejano. Ni Sir J.R. Murao. Kasabit ka ni Sir Jonathan Caberto, ni Sir Marnel Murao, kasabit ka ni Sir Kevin, ka ni Sir Anton Trinidad, and of course, so Ma'am Marilo Murao and Sir Tony Murao. Nagitay amin nga followers ko dito mag-single Ilocosor, nimbag nga kanito yung gagayem ken kakapsat. Ni Uncle Willie Maranyon dito mag-single. Happy viewing, Uncle. Ito iti amin nga empleyado iti Maria de Leon Trans. Happy birthday to Sir Rodelio Morabe. And advance happy birthday to Auntie Mikay Orbian ken ni Tayang Orbian dito San Vicente Magsingal, Ilocosur. May pagbait nga pa nagtingtingay kaya pa nagpuy-puya ni Cousin Harlene Bayaw Eric kasamit ka ni Len Oganisa ni Pagayang Raya Herong ni Jeffrey Kigan iti Cavite ni Brother Dante Sibukaw ni Sir Amado Kumangan
iti Bantay Ilocosur. Ni Manong Teddy Ortega dita Hawaii, and ni Brother Ted De Leon Ortega Jr. dita Lawag City. Okay, kasama kin ni Brother Efren Taktay dita Macau, ni Melvin Taktay dita Taiwan. Kaya kasama kin ni Devin Umukit dita Korea, ni Mary Grace Seria dita Colombia. Kaya kasama kin ni Jovelyn Collado dita Dubai. Okay, dagiti iyak na kabulawan ang gagayang kakapsat ket ito man sumunod ang upload ko. At katsapay kumata di kay nga maumumag kuya it YouTube channel ko. Thank you very much. Sa buhay ko isang pag-ibig, bituin kay di agsapa, biyag ko na'y talimeng ka, dito'y puso at may maysa. Dito man day'y matana, kasalat ka'y pagpagana, umisem sa kumita, ukwan akong manungkas na lakunan. Ditang banda'y bulalayaw, kita natagpukaw-pukaw, dinunggong na pukawin, ket ni ayat nakel tayo. Kabulatan isang pag-ibig, bituin kay di agsapa, biyag ko na'y talimeng ka, dito'y puso ngagmay-maysa. Sa buhay ko isang pag-ibig, bituin kay di agsapa, biyag ko na'y talimeng ka, dito'y puso at may maysa. Dito man kay matana, kasalat ka'y pagpagana, umisip sa kumita, ukwan akong Romel kas nalakunan. Dito man kay bulalayaw, kita natagpukaw-pukaw, nidungong na pukawin, ket ni ayat nakel